Hello po mga mamamayang, good afternoon po sa inyong lahat. Ngayon pong hapon na ito ay ipapakita ko lang po sa inyo ang pagluluto ng chicken with wild corn. Ito na po ang mga ingredients sa aking chicken with wild corn na lulutuin. Unang-una, manok, sibuyas na pula, bawang, wild corn, apple, carrots, red bell pepper, green bell pepper, patatas. Tapos maglalagay rin po ako ng asin, rice wine, silver swan soy sauce, or kahit anong toyo po ang gusto nyong gamitin ay pwede po ito. Tapos oyster sauce at saka cooking oil. Olive oil po yung gamit ko, pero kahit anong klaseng oil ay pwede naman po. Ayan na po, uumpisahan ko na po ang pagluluto nitong aking recipe. Unang-una po ay ilalagay po muna natin to sa kaldero, itong mais. Tapos lulutuin po muna natin para luto na siya pag ilagay nyo sa karning manok na lulutuin po natin. Ayan po, nakasalang na po siya sa stove. Lulutuin po muna natin to para malambot na siya pag nilagay nyo na sa karne, para hindi na po kayo maghintay ng matagalan. Yan po, hintayin lang po natin na maluto ito. Ngayon po ay naluto na ang ating mais at itatapon ko na po yung sabaw. Tapon po natin tong sabaw niya. Tapos po ay isa-isa nating tatanggalin ito sa kaldero. Ilagay sa malinis na plato. Ngayon po ay ito namang patatas ang ating pakukuluan. Pakukuluan po muna natin to para maluto. At hindi na tayo maghintay ng matagal pag nagluluto tayo ng chicken. So, dapat lutuin muna natin itong patatas. Ayan na po, tatakpan po muna natin para maluto siya. Ayan po yung ating patatas, mga mamamayang. Hindi ko po siya masyadong niluto para hindi po siya ma-overcook, kasi lulutuin pa natin itong uli mamaya. Ayan, itatapon lang natin yung sabaw. Tatanggalin natin yung patatas sa loob ng kaldero at ilipat natin sa maliit na plato. Ngayon po ay isinalang ko na po yung ating kawali sa stove. Tapos maglalagay lang po ako ng olive oil or cooking oil.
Tapos paiinitin lang po natin saglit yung oil. Tapos ibuhos natin yung bawang. Hahaluin lang po natin. Pahinaan natin ng konti yung apoy. Tapos ngayon kung nag-brown na ang ating bawang ay isusunod ko na yung sibuyas na pula. Po ay isusunod ko na po yung manok natin. Ngayon po ay lalagyan po natin ng toyo ang ating manok. Mga 2 tablespoon na soy sauce. Ngayon po ay maglalagay po ako ng chicken stock or tubig. Pwede rin po kasi lalagyan lang po natin ng sabaw ito para maluto yung patatas kanina na half cook lang. So hayaan muna natin na kumulo ito at tatakpan ko muna para maluto yung manok. Ngayon po ay ilalagay ko na po yung ating carrots. Tapos ilalagay ko rin yung rice wine. At ngayon naman po ay isusunod ko na po yung ating patatas. Ngayon naman po ay maglalagay na ako ng oyster sauce. Lalagay rin po ako ng konting asin. Yan.
na pong ilalagay yung mais. Yan po, tatakpan po muna natin. Ngayon po ay susunod na natin ang ating apple. Tapos yung green at saka red bell pepper. Tatakpan po muna natin to. Yan na po mga mamamayang, luto na po ito. Kukuha lang po ako sa platito. Ayan na po mga mamamayang ang ating manok na may mais or chicken with wild corn. Ayan na po. Sana po nakuha nyo ang recipe ito. Maraming salamat po sa panonood nyo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay.